So ito nga po guys, halu-haluin lang po. Kasi kailangan pong mahalo yung suka at saka lemon. Dahil yung para manit po yung lasa dun sa karne ng isda. Sa kanyang mga sangkap. Yan. Ngayon, titignan po natin. Titignan po natin yung lasa. Yan. Kulang pa po siya ng konti suka. Hanggang po natin ng isang kutsarita. So guys, dinagdagan ko po na cider vinegar sa kutsarita. Pagpatuloy lang po natin ang halo. Tsaka dadagdagan ko pa rin po ng isang lemon. Pagkat sa aking panlasa, parang kulang pa po nito. Kailangan po natin. Guys, kung naririto lamang po kayo sa tabi ko, nakikita mo nito, patitingin ko po sa inyo, malalaman po ninyo kung gaano kasarap. So guys, ayan na nga po, tikman po natin uli. Ayan. Napakasarap. So ito nga po, ang finishing product po natin. Nalagyan po siya ng toppings na sibuyas, dahon ng sibuyas. Ituwan po sa atin ito Baguio Condom Mix. Marami po akong binibiyahe dati sa Baguio niyan at saka sa Nueva Ecija, mga dahon ng sibuyas. So nalagyan po natin ng pampaganda na lemon at saka po dahon ng sibuyas. So ready na po ang ating kinilaw na malakapas. So sana guys magustuhan po ninyo ang aking i-upload na video na to kung paano po gumawa ng special kinilaw na malakapas. So yun na nga po, yan po ang kanyang finished products. So, sa mga bago sa aking channel, sana po pagbigyan na po akong paki-subscribe na po ako. At paki-click na rin po ang bell button para patuloy pa po kayong makapanood ng aking video. Lagyan pa po natin ang toppings na sili. Yan po siya guys. So, salamat po guys. Sana po panoorin po ninyo ang aking channel. Sana po tapusin po ninyong ang aking video upang kahit pa paano makakuha po kayo ng kahit na kaunting kaalaman sa aking pagluluto, sa aking nalalaman. So guys, kitchen mechanic po. Salamat po. Sana po mag-ingat po tayong lahat. Ingat lang po tayo dahil sa pandemya na kumakalat sa ating mundo. So guys, ganun lang po. Salamat po muli. Maraming salamat po. Okay, bye bye.